Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kirat. Taong 1958, Gataran, Cagayan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 19 anyos itong si Kirat. Wala pa siya noong pamilya at kasalukuyang pa siyang naninirahan sa puder ng kanyang ama. Sa kanilang lugar, merong kilala roong mamamatay tao na itago na lang natin sa pangalang Cabo. Naging matunog noon ang pangalan ni Cabo sa Gataran dahil sa ginawa niyang pagpatay sa isang buong pamilya ng mga mayayaman. Maraming beses na ring sinubukan ng mga sundalong hulihin itong si Cabo, pero paulit-ulit silang nagiging bigo. Kapag kasi natutuntunan nila ang pinagtataguan nito, tila bang naglalaho na lamang yon na parang bula. Dahil sa ganoong kakayahan ni Cabo, marami ang umikot na usap-usapan sa kanilang lugar. Yung iba, sinasabing antingero ito ng kaliwa, habang yung iba naman naniniwalang aswang itong si Cabo. Halos makailang ulit na ring naririnig ni Kirat ang tungkol sa kwento nito, pero pinipili niyang wag yung pansinin. Sa isip-isip niya, ano naman ang pakialam niya kung antingero o aswang ang taong yon? Hindi naman siya nito kilala at higit sa lahat, wala naman siya roong nagawang kasalanan. Di hamak na mas mahalaga rin para sa kanya ang trabaho niya sa bukid kumpara sa pagbigay ng pansin sa taong yon. Habang nagkakagulo noon sa kanilang lugar, naging abala naman sila ng kanyang ama sa pagsasaka. Sa bawat araw na dumaraan, ramdam na ramdam nila ang takot ng kanilang mga kababaryo, subalit mas ninais nilang wag na lamang yung pansinin. Isang hapon, habang nagtatanim ng gulay si Kirat at ng ama niya, doon nila napag-usapan ang tungkol kay Cabo. Tay, sino ba yung Cabo na yan? Bakit hapon-hapon na lang? Naririnig ko ang pangalan niya sa baryo. Bungad na wika ni Kirat sa kanyang ama. Hayaan mo sila, anak. Huwag mo nang intindihin yan si Cabo. Hindi ka naman yan sasaktan eh. Balita ko nga, mabuti ang tao. Anong malay natin? Baka meron siyang malalim na dahilan kung bakit niya nagawa ang bagay na yon. Hayaan na lang natin ang gobyerno ang maghusga sa kanyang kasalanan. Yun ay kung magagawa nilang mahuli yung taong yun. Sagot naman ng kanyang ama habang nagtatanim. Dahil sa sinabi nito, hindi naman maiwasang mapaisip ni Kirat ukol sa sinabi ng kanyang ama. Sa tono kasi ng pananalita nito, parang meron yung alam ukol sa kasalukuyang pinagtataguan ni Cabo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman, tiyuhin niya pala ang taong yon. Pinsan kasi yon ng kanyang ama, kaya na may hindi malabong magkalapit sila. Dagdag pa nito sa kanya na kahit may kaugnayan sila ni Cabo, hindi yun basihan para isabay sila sa investigasyon ukol sa ginawa nitong pagpatay. Bukod kasi sa matagal na panahon na silang hindi nakikita, ilang baryo rin ang agwat ng mga tinitirhan nila. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti na lamang ng kanyang ama na itigil na ang kanilang usapan patungkol doon. Ayon dito, mas mainam na wag nilang banggitin ang pangalan nito sa lugar na yon upang hindi nila makuha ang atensyon ng mga magsasakang kasama nila sa pagtatanim. Kinahapunan, nang makabalik na sila sa kanilang tahanan, naging maayos naman ang lahat. Pangkaraniwan pa rin naman ang naging kaganapan sa bahay nila. Matapos nilang maghapunan, lalabas silang mag-ama kasama ang mga kapatid niya para maghintay ng paglubog ng araw. Matapos nila yung pagmasdan, papapasukin na niya ang kanyang mga kapatid
para makapagpahinga na ang mga ito. Inaabot sila ng 7:00 ng gabi sa labas para pag-usapan ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin sa mga susunod na araw. Sinasabayan din nila yon ng pag-inom ng tuba nang sa gayoy maging masaya at makabuluhan ang kanilang pag-uusap. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi noong mismong araw na yon, patuloy naman silang nag-iinuman ng kanyang ama. Nang mapagtanto ni Kirat na lasing na ito, niyaya niya na yung pumasok nang sa gayoy makapagpahinga na silang dalawa. Subalit, nang marinig naman ng kanyang ama ang sinabi niya, pilit yung nagmamatigas buhat sa nais pa nitong uminom ng tuba. Siyempre, bilang anak, wala naman siyang nagawa kundi ang sumunod. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, napansin naman niyang unti-unti yung tumatahimik. Hindi naglaon na wala ang tuwa nito sa kanyang muka na para bang meron yung nakitang kakaiba sa labas ng bahay nila. Dahil dito, agad namang napatingin si Kirat sa lugar na pinagmamasdan nito na siyang naging sanhi upang makakita siya ng taong nakatayo. Noong una, natakot pa siya dahil akala niya aswang ang taong yon. Pero nang masipat niya ang pagmumukha nito, napag-alaman niyang yon ay isang tao. Sa muling pagbaling ng kanyang paningin sa kanyang ama, kitang-kita niya ang pagiging seryoso nito habang dahan-dahan niyong tumatayo. "Tay, kilala mo ba ang taong yan?" Bungad na tanong ni Kirat sa kanilang padre de pamilya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, sinenyasan lang naman siya nitong huwag umalis sa kinauupuan niya. Matapos yan, agad naman yung lumapit sa lalaki habang nananatiling walang imik. May kalayuan ang lugar na pinuntahan nito, kung kaya't hindi niya gaanong naririnig ang pinag-uusapan ng dalawa. Maya-maya pa, doon niya nakita na pinapasok na yon ng kanyang ama. Paglapit ng lalaking yon sa kinaroroonan niya, agad naman siyang inutusan ng kanyang amang magbisa roon habang nagwiwika yon sa kanya ng, "Siya nga pala anak, ito si Kabo, ang tiyuhin mo. Nakiusap siya sa aking dito muna siya titira, kaya sana huwag kang magbabanggit ng kahit na kanino tungkol sa kanya. Maliwanag ba?" Nang marinig naman ni Kirat ang sinabi ng kanyang ama, nanlaki na lamang ang kanyang mga mata, dala ng labis na pagkagulat. Noong una, inakala niyang nagkamali lamang siya ng pagkarinig, pero pagkaulit nito ng pangalan ng tiyuhin niya, doon niya na yun tuluyang nakumpirma. Sa isang iglap, naramdaman niya ang labis na panginginig ng kanyang katawan dahil sa takot. Unti-unti na ring nawala noon ang tama ng alak, kung kaya't hindi niya maipagkakaila na matuwid na ang pag-iisip niya. Bago pa man siya makasagot sa kanyang ama, agad naman siyang nilapitan ni Kabo para kausapin. Bago nito sinimula ng pagkausap sa kanya, humingi muna yun ng tawad dahil sa biglaan nitong pagpunta. "Pasensya ka na, Kirat. Si tatay mo na lang kasi ang malalapitan ko. Huwag kang mag-alala. Aalis din naman ako dito kaagad kapag naging maluwag na ang mga sundalo sa pagbabantay. Sa ngayon, pagtiyagaan nyo na munang nandirito ako." Wika ng tiyuhin niya sa kanya. Pagkarinig naman ni Kirat sa sinabi nito, agad naman niya yung pinrangka sa kadahilanang naniniwala siya malalagay sa panganib ang kanyang ama kapag natuklasan ng mga sundalo na sa kanilang tahanan nito nakikitira. Naglakas loob rin siyang sabihan niyo ng kanyang pagtutol sa nais nitong mangyari para naman kahit papaano malaman nito ang hinanaing niya. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman siyang nilapitan ng kanyang ama para kausapin. Ayon dito, wala siyang dapat na ipagkabahala gawa ng alam nito ang mga bagay na kanyang ginagawa. Dagdag pa nito na
hindi yun matatagpuan doon ng mga sundalo, lalo pat may naisip na din silang plano. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, wala na ring nagawa si Kirat kundi ang sumang-ayon. Nababahala man siya sa pasya ng kanyang ama, wala siyang pagpipilian kundi ang sumunod, buhat sa anak lang din siya. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang normal na buhay. Ang tanging nakakaalam lamang na doon naninirahan sa kanila ang tiyuhin niya ay siya at ang kanyang ama. Wala roong kaide-ideya ang kanyang ina dahil nagtatago yun sa kubo na naroon sa likurang bahagi ng bahay nila. Upang hindi yun magutom tuwing umaga, siya ang nagdadala rito ng pagkain matapos nila yung lutuin. Iniaabot niya lamang yon sa isang maliit na siwang ng kanilang kubo na siya namang agad na kinukuha ng kanyang tiyuhin. Halos ilang araw din niya yung ginawa hanggang sa dumating ang punto na may napapansin na siyang mga sundalong naglilibot sa kanilang lugar. Dahil sa kanyang mga nakita, nag-umpisa na siyang kabahan gawa ng alam niyang hindi magandang senyales ang pagdating ng mga ito. Upang hindi paghinalaan ng mga sundalo na meron silang alam sa kinaroroonan ni Kabo, ginawa nila ang lahat para mag-akto ng normal. Hapon na rin sila umuuwi sa kanilang tahanan, masabi lamang na marami silang bagay na pinagkakaabalahan. Subalit, ika nga ng karamihan, anuman ang pagtago sa isang sikreto, sisingaw at sisingaw pa rin ito. Isang gabi, habang nag-iinuman sila ng kanyang ama, bigla namang pumasok sa bakuran nila ang 3 sundalong naglilibot sa baryo. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, bigla naman yung umupo sa kanilang harapan habang nagwiwika ang namumuno rito ng, "Pumasok na kayo. Gabing-gabi na Parang hindi niyo yata alam ang bagong batas dito Wala nang kahit na sinong makikita sa labas pagtungtong ng 8:00. Papalampasin muna namin kayo ngayon. Pero kapag bukas, nadatnan pa rin namin kayo rito. Ibang usapan na yon." Dahil sa sinabi ng sundalo, agad namang umalma roon ang kanyang ama, lalo pat matagal na panahon na din nila yung ginagawa. Dala ng kalasingan, nakipagtalo naman ito dito hanggang sa dumating ang puntong nasapak na yon ng kausap nito. Ayon sa sundalo, wala siyang karapatang tanungin ang nais nitong mangyari, gawa ng prioridad lamang nito ang kaligtasan ng mga taong naninirahan sa baryo. Dagdag pa nito na may balita silang nasagap na sa lugar na yon nagtatago si Kabo. Bagaman wala pa silang kaide-ideya kung yon ay totoo, mas mainam na paniwalaan muna nila ito hanggat hindi pa nila alam ang mga bagay na kanilang gagawin. "Makinig ka, Manong. May dugong aswang ang taong yon. Kabilang ako sa naunang naghanap dati kay Kabo. Maraming beses na namin siyang muntik-muntikang mahuli. Kapag naglalaho ang taong yon sa isang lugar, meron kaming nakikitang malaking uwak na bigla na lamang lumilipad papalayo." Wika ng sundalo matapos nilang mailahad sa kanya ang mga bagay na kinakailangan nilang malaman. Gayunpaman, sa kabila ng mga paliwanag nito, nanatili pa ring matuwid ang paninindigan ng ama ni Kirat. Ni katiting na pagkasindak sa mga sundalong yon, wala yung naramdaman. Sa katunayan, imbis na mahinahon ito, nagtaas pa yon ang kanyang boses hanggang sa dumating ang punto na nasagad ng kanyang ama ang pasensya ng sundalong kausap niya. Walang sabi-sabi, agad naman siya nitong pinagtulungan habang pilit na pinoposasan. Maya-maya pa, dahil sa pinagsama-samang lakas ng mga sundalo, wala namang nagawa ang ama niya kundi ang magpumiglas habang pilit na iniaalis ang posas sa kanyang kamay. Wala namang nagawa noon si Kirat kundi ang magmasid, lalo pat inabisuhan siya ng mga sundalong poposasan din siya.
kung sakali mang maglakas loob siyang tulungan ang kanyang ama. Pagkaraan pa ng ilang minuto, dahil sa ingay na kanilang ginawa, paisa-isa na ring nagsilabasan ang kanilang mga kababaryo. Nang makapasok na ito sa kanilang bahay, doon pa lamang humupa ang tensyon sa paligid. Inialis na din ng sundalo ang posas na inilagay nito, alinsunod sa nais mangyari ng kanyang mga kababaro. Pagtayo ng kanyang ama, paulit-ulit naman itong pinagmumumura ang mga sundalong yon habang pinagmamasdan yung lumalayo. Ayon sa ama niya, dadayo-dayo yon sa kanyang pamamahay tapos ganon ang gagawin sa kanya. Kung isipin, mali naman talaga ang mga sundalong yon, pero may rason din naman ang mga ito. Sa pagkawala ng mga taong yon, inabisuhan siya ng kanyang mga kakilala na kumalma na muna pansamantala. Nang marinig naman ng ama ni Kirat ang sinabi nito, wala naman yung nagawa kundi ang tumahimik habang patuloy na pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Upang hindi na maging mahaba ang pag-uusap nila ng kanyang mga kababaryo, pinili na lamang niyang tumango sa lahat ng sinasabi ng mga ito. Kinabukasan matapos mangyari ang insidente, inilahad ng ama niya sa kanya na hindi na muna sila magtatrabaho sa bukid. Medyo nababahala pa rin kasi ito sa kadahilan ng alam nitong maaari siyang mapagdiskitahan ng mga sundalo kung susubukan niyang lumabas sa kanilang lugar. Dagdag pa nito sa kanya na umiwas na rin sila upang hindi sila nito mapagbalingan ng galit. Dahil sa naging pasya ng kanilang ama, kung kaya't wala silang naging trabaho sa loob ng 1 linggo. Medyo nagrereklamo na din noon ng mga kapatid niya, lalo pat may kanya-kanyang pasok din ng mga ito. Inakala nila Kirat na magpapatuloy ang ganoong pangyayari, ngunit dumating ang isang araw, nagulat na lamang sila nang mabalitaan nilang naglaho na lamang na parang bula ang 3 sundalo. Ayon sa mga kababaryo nilang nakasaksi, bago ito mawala sa kanilang lugar, nasipat pa nila yung naglibot noong nagdaang gabi. Dagdag pa ng mga ito na ang tanging naiwang bakas ng mga sundalong yon ay ang mga pira-pirasong uniforme ng mga ito, kalakip ang sira-sira nilang sapatos. Dahil sa pangyayaring yon, muli na namang pumutok ang usap-usapan na baka si Kabo ang may kagagawa ng bagay na yon. Dahil sa kanilang mga nalaman, minabuti nilang wag na munang gumawa ng kahit ano. Sinubukan din nila noong manahimik alinsunod sa nais ng kanilang padre de pamilya. Hindi na rin siya inutusang magdala ng pagkain patungo sa kubong tinitirhan nito sa kadahilan ng malakas ang kutob ng kanyang ama na dahil sa mga nangyaring yon, nabulabog si Kabo at napilitan na yung lumayo sa kanilang tahanan nang hindi man lang nagpapaalam. Subalit, habang lumilipas ang mga araw, kapag sumasapit ang gabi, meron silang naririnig na ungol ng tao di kalayuan sa lugar na kanilang tinitirhan. Noong una, hindi pa nila yun pinansin, pero nang hindi na nila maatim ang pabalik-balik nilang pagkarinig ng ungol na yon, nagpasya na ang kanyang ama na hanapin ito. Isang gabi, habang nagpapahinga sila, muli na naman nilang narinig ang ungol ng tao na parabang mamamatay na. Pagmulat ng mga mata ni Kirat, nasipat naman niya ang kanyang amang dahan-dahang tumatayo sa hinihigaan nito. Bago pa man yun makalabas sa kanilang tahanan, agad naman niya yung kinalabit at sumenyas sa kanyang sasama siya. Nang maunawaan naman ng kanyang ama ang nais niyang mangyari, tumango lang naman ito habang dahan-dahang binubuksan ang pintuan ng kanilang bahay. Sa pagdating nila noon sa likurang bahagi ng kanilang tahanan, mas lalong lumalakas ang naririnig nilang ungol. Sa puntong yon,
Doon napagtanto ng kanyang ama na nanggagaling ang ungol sa kubong pinagkukublian ng tiyuhin niya. Dahil dito, dahan-dahan naman sila doong lumapit para tingnan kung ano na ang nangyayari sa lugar. Pagsilip ni Kirat sa loob ng kubong yon, doon bumungad sa kanyang mga mata ang 3 sundalong wala ng mga paa at kamay. Abot hanggang bewang ang pagkakaputol ng katawan nito, subalit nakapagtatakang hindi yun binabawian ng buhay. Paglalarawan niya sa mga sundalong kanyang nakita, nakapako ang mga balikat nito sa nakatayong mesa na siya namang dahilan kung bakit pag-uungol na lamang ang nagagawa ng mga ito. Hindi niya rin maipagkakaila, inuud na ang mga bewang ng mga taong yon na parabang naaagnas na yon ng buhay. Ang labis niya pa doong ipinagtataka, papaanong hindi lumalaganap sa baryo nila ang amoy nito, gayong hindi nakatanggap-tanggap ang sitwasyong kinakaharap ng 3. Kaya niya nasilayan ang kasalukuyang sitwasyon sa loob ng kubo ay dahil yun sa gaserang lingguhan nila kung nilalagyan ng langis. Matapos namang masipat ni Kirat ang sitwasyon sa loob, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama sa takot na baka naroon pa ang tiyuhin niya. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, inabisuhan naman siya nitong huwag mabahala, lalo pat hindi naman nila kalaban si Kabo. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon nila nakita ang dambuhalang uwak na dumapo sa bubong nito. Pagsilay nila sa nilalang na yon, kitang-kita nila kung papaano yun magpalit anyo. Dala ng takot noon ni Kirat, pinili niya noong tumakbo papaloob ng kanilang tahanan, subalit nagawa siyang mapigilan ng kanyang ama. Maya-maya pa, pagbaba ng tiyuhin niya, kalmado naman yung lumapit sa kanila habang nagwiwika ng, "Pasensya na kayo kung pati kayo nadamay sa kaguluhang ito. Huwag kayong mag-alala. Napaslang ko na ang mga sundalong nandadamay sa inyo. Bukas na bukas rin, matapos ko silang ilibing, aalis na ako rito. Kirat, pamangkin, huwag mong pababayaan ang pamilya mo. Sa lahat ng oras at pagkakataon, sa kabiguan man at sa tagumpay, sila lang ang makakasama mo." Nang marinig naman ni Kirat ang sinabi nito, tumangulang naman siya habang mahigpit ang pagkakahawak sa braso ng kanyang ama. Matapos ang kanilang pag-uusap, nasipat nila yung pumasok sa loob ng kubo at kasabay nito ang pagrinig nila sa muling pag-angil ng 3 sundalo. Sa isang iglap, bigla na lamang nawala ang tinig ng 3, kung saan doon naman nila nasilayan si Kabo na tangan-tangan na ang mga labi nito. Pagpalit nito ng anyo, kitang-kita nila kung papaano ito lumipad ng napakabilis hanggang sa tuluyan na yung maglaho sa kanilang mga paningin. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagpasya na ang kanyang ama na bumalik sa loob ng kanilang bahay para magpahinga. Hindi na sila naglakas loob pang hintayin ang pagbalik ni Kabo sa lugar na yon, sa takot na baka maging sila ituring din itong mga pagkain. Lumipas ang mga araw, wala na silang naririnig na ungol tuwing gabi. Naging mapayapa na rin ang tulog nilang magpamilya, buhat sa kawalan ng presensyang nagbibigay kilabot sa kanila. Si Kirat noon, halos inabot pa ng 1 buwang patuloy na nagkakaroon ng mga nakakatakot na panaginip dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan. Magmula noong umalis si Kabo sa kanilang lugar, nawala na sila ng balita ukol dito. May nagsasabing buhay pa ito, habang ang iba naman sinasabing napaslang na yon ng mga antingero. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na kanilang nalalaman, nanatili pa rin silang nagtitiwala sa abilidad nito. At dahil na rin sa tiyuhin niyang yon, kung kaya't hanggang sa pagtanda ni Kirat, lubos siyang naniniwala
na totoo ang mga aswang. Ayon sa kanya, ang mga nilalang na ito gumagawa rin ng paraan para malayang mapasok ang sibilisasyon ng mga tao. Hindi rin hadlang sa uri nito ang pag-unlad ng mga teknolohiya buhat sa maging sila umuunlad rin sa paglipas ng mga araw. Pero alam niyo ba na ang lahat ng pinagbasehan ng kwento ni Kirat sa kanyang ama ay ang tungkol sa tiyuhin niya na nagngangalang Kabo. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang nakakatakot na magkaroon ng tiyuhin na katulad ni Kabo, no? Kasi kung pakikinggan nyo na maigi yung kwento, bandang dulo, parang pwede ring gawin ni Kabo na taluhin yung mga kapamilya niya. Kasi parang pinaiwas nga siya ng tatay niya eh. Bakit? May tendency na baka sila gawing pagkain ni Kabo. Diba? Parang yun lang yung pagkakaintindi ko sa dulong part. Hindi ko lang rin alam kung 100% akong sigurado na si Kabo ba yung tinutukoy o iba pang kamag-anak nilang aswang. Pero yun nga, sa side naman neto ni Kirat, sa edad niyang yun, nakasaksi siya ng ganung nakakatakot na kaganapan, malamang sa malamang talaga matutroma to. Baka nga hindi lang buwan yan kung sa ibang tao, baka taon pa yung abutin. Makakita ka ba naman ng kinakatay na buhay tapos umuungol pa sa harap mo? Diba? Kahit sino naman, diba? Nakakasuka nga yun Wala nga nabanggit si Kirat kung nasuka ba siya o kung ano Pero yung baho ng mga sundalo na yun, alam ko talagang nakakasuklam yun sa bituka. Pero overall, masasabi ko lang sa kwento na medyo malungkot kasi alam naman nating lahat na si Kabo isang tulisan na merong kasalanan na kailangang pagbayaran sa gobyerno. Ang kaso nga lang, hindi siya madakip-dakip ng mga sundalo. Siguro, kulang sila sa aral ng lihim na karunungan o kulang sila sa kaalaman pagdating sa mga pangontra sa mga aswang. Yun lang yung mga nakikita ko sa kwento Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.